So, hugasan muna natin mabuti ang dahon ng oregano. At pagkatapos, dikdikin natin ito gamit ang almeres. Sinubukan ko din i-blender ang dahon ng oregano sa pamamagitan ng NutriBullet blender para mas madurog siya ng mabuti. At ayan na ang finished product. Mabuhay! My name is Lining Saginsin and welcome to my channel. For today's video, ang gagawin ko naman ay gagawa ako ng aking DIY na cough syrup. Kasi medyo masama naman yung aking pakiramdam at ako ay nagsisimula namang ubuhin kasi diba nito lang mga nakaraang araw ay umuulan, tapos pagdating ng madaling araw malamig. Ako po kasi lamigin kasi ako, so medyo namamaos na rin ako kasi medyo inuubo na rin ako. So this time, gagawa ulit ako ng aking cough syrup out of oregano na, dahon ng oregano. Actually, gumawa na rin ako ng vlog tungkol dito sa paggawa ko ng cough syrup gamit ang dahon ng oregano. Pero nung time na yon, pinakuluan ko yung dahon. Kaya lang kasi na-realize ko na tuwing pinapakuluan mo yung dahon ng oregano, somehow namamatay yung nutrients niya, nawawala rin yung vitamins. So hanggang sa nanood ako sa YouTube at may napanood ako na pwede naman palang dikdikin gamit ang almeres yung dahon ng oregano. So this time, yun ang itatry ko para malaman ko kung mas effective ba siya sa pag tayo ay inuubo. At mabuti na lang, ngayon, meron na akong sariling tanim ng oregano. So, simulan na po natin, and with no further ado, let's get started! So ito po ang aking tinanim na oregano. Madali lang po tumubo yan. Kumuha lang po kayo ng kapirasong sanga at itanim nyo sa lupa at tutubo na po yan. So ngayon po, kumuha tayo ng mga ilang pirasong dahon ng oregano. At ito na po ang mga nakuha kong dahon. Tapos po, hugasan po nating mabuti para pasiguradong mawala ang mga buhangin at dumi-dumi sa dahon. At pag nalinis na po natin, dikdikin na po natin ito sa pamamagitan ng almeres. Dagdagan din po natin ng konting tubig para po mas makuha po natin yung katas ng dahon ng oregano. At yung nakukuha nating katas, isalin po natin sa baso. At diktikin po natin ulit para mas makuha pa natin lalo yung mga natitira pang katas sa dahon ng oregano. At ito na po ang finished product. So dagdagan po natin ng 2 pirasong kalamansi at kung meron po kayong honey, lagyan din po natin. At saka po natin dagdagan ng 1 kutsarang honey at haluing mabuti. So ito na po ang finished product ng aking ginawang oregano cough syrup. At first time ko makakatikim ng ganito na as in purong-purong dahon ng oregano na syrup. At tikman na po natin kung ano ba yung lasa niya. Medyo mapait na may
manamis-namis kasi meron siyang lemon, honey, at calamansi. So maasim-asim siya na medyo mapait na manamis-namis. So pagtiyagaan na natin para gumaling ang aking ubo. So pangalawa, masasanay din kayo kapag ilang beses nyo itong iniinom. So, ayan siya. The next day. Kumuha ulit ako ng dahon ng oregano kasi naisip ko na subukan kong i-blender yung mga dahon ng oregano sa pamagitan ng NutriBullet Blender kasi mas madali pong madurog ang mga dahon dito. Nung nalinis ko na po, niligay ko na po ito sa lalagyan ng blender. At dinagdagan ko ng kalahating bote ng tubig para mas madali po siyang madurog. At ito na po, i-blender na natin at nilagay ko agad sa high para mas mabilis madurog. Pagkatapos ng high, ginamitan ko naman ng low. At okay na po siya, pwede na po natin i-off ang blender. And dinagdagan ko din ito ng 2 kutsarang honey. At pinigaan ko din ng 2 pirasong kalamansi. At i-blender ulit natin para totally mahalo ang mga dinagdag natin na ingredients na honey at kalamansi. At dito, low na lang ang ginamit ko. At pwede na po natin i-off ito. At isali na po natin sa bote ang blender natin na oregano leaves. At ito na po ang ating oregano juice. So ito na po yung finished product na ginawa kong oregano cough syrup, yung blender ko. At kung mapapansin nyo, ayan, tumitining siya. Yung oregano, yung dahon niya na blender, nasa taas siya. Tapos yung pinaka-liquid niya, nandito sa baba. So ang gagawin ko, isi-shake ko siya para mainom ko siya, pati yung mismong dahon ng oregano na blender ko. So, tikman natin. So, ayun. Ano yung lasa niya? Para siyang tsaa na may pagka-mentol. Well, sasabihin ko na yung sa inyo yung totoo na hindi talaga siya masarap. Pero kumbaga, yung mga gamot nga, hindi nga siya masarap, di ba? So, ganun din dito. Yun nga lang, sinubukan ko ito para naman yung mismong dahon, hindi ko itatapon. Kaya naisip ko na gamitan ng NutriBullet kasi yun talagang as in nadudurog. Nadudurog yung mismong katulad ito, yung dahon nito. Kaya pwede mo siyang inumin. Kasi yung katulad ng ginawa ko kahapon, dinikdik ko siya, kahit dikdikin mo yon, hindi ko siya mainom kasi para bang may sumasabit sa lalamunan mo, para bang uminom ka ng buhangin. So, medyo masakit sa lalamunan. Kaya, naisip ko na subukan kong i-blender para mas makuha yung katas ng oregano at the same time, para mainom ko yung mismong dahon ng oregano. So, para sa akin, mas tingin ko, mas effective yung ganon. So, yun. At shinare ko lang po sa inyo ito and disclaimer lang po ha. Hindi ako doktor, hindi po ako herbalist. Sineshare ko lang po sa inyo ito, yung natural remedy para sa ating mga ubo. Kasi, teka, may sumasabi sa bibig ko. Kasi, dito, marami din nanghihingi ng oregano.
And yun, ginagamit din nila sa mga ubo-ubo, sipon, ganyan. Kaya yun, gusto ko rin subukan yun dahil iba pa rin kasi kapag ginagamot natin yung mga sakit natin na in a natural way. Yung bang hindi tayo umiinom ng lagi ng gamot, puro chemical na lang. Trinay ko naman ito. So ayun, and nasa inyo na yun kung susubukan nyo ito. Sinishare ko lang ito sa inyo. And again, ayun, hindi po ako doktor. And second day ko na po nang umiinom ng oregano. Kasi hindi naman po agad-agad nawawala ang ubo or sipon kapag uminom ka ng natural. Iinumin ko to hanggang sa gumaling yung aking ubo. So, yun lamang po, and sana po nagkaroon kayo ng idea, sana po nakatulong ako sa inyo paano gumawa ng oregano cough syrup sa pamagitan po ng it's either pagdidikdik ng dahon or gamitan nyo ng blender. Mas maganda kung meron kayong NutriBullet blender. So, hanggang dito na lamang po, and thank you for watching. See you on my next vlog. Bye!